Good day everyone! For our today's video, I'm going to show you some of my favorite pre-installed apps sa Windows 10. So kung kayo ay mga Windows 10 user, may tuturo ko sa inyo kung paano mas mapabilis, mas mapadali ang ating paggawa sa computer. Sabi nga, don't work hard, work smart. Okay, number one is the snip and sketch. So, ito yung madalas kong gamitin pag mag-screenshot ako ng specific part sa aking Windows or sa aking ginagamit na tools. I-search lang natin sa ating Windows ang snip and sketch. Type lang natin yan. Yan. Then, click natin to. Snip and sketch. Yan. Then, ito yung pinakang window na makikita natin. Ayan. Then, click natin tong new. Makikita natin itong mga tools na to, itong rectangular snip, freeform snip, window snip, and full screen snip. Pwede natin gamitin yan sa pag-screenshot natin. Itong rectangular snip, so pag rectangular lang yung ating screenshot, yung part ng ating screen, for example, itong tutorials na to, screenshot natin tong part na to. Ayan, i-drag lang natin. So may screenshot na natin yan. Yan. Then, pag another naman, kung hindi naman yan ang gagamitin natin, mag-new lang ulit tayo. Then, gamitin naman natin tong freeform snip. Ito naman, i-draw lang natin yung part ng i-screenshot natin. Hindi siya pa rectangular, i-draw lang natin. For example, itong tutorial. Ayan. So, para lang tayo nagdo-drawing. So, yun yung in-screenshot natin. So, yan. Mapupunta na sa window na to. Then, another one, i-try natin. New. Try natin tong window snip. So, pag window snip naman, yung buong windows natin ang may screenshot. Mula dyan sa taskbar hanggang dyan sa top ng ating window. So, buo siya. So, yun yung window snip. Yan, yung buong window natin. Then, another one, yung pinakang ito namang full screen snip, ito yung dalawang screen natin or yung lahat ng screen na ating ginagamit. So, since dalawang screen ko na ginagamit, so yung dalawang screen na yun, may screenshot. Yun yung full screen snip. Ayan. Then, mag-sample edit tayo na isa. Sample ito, itong mug. Pwede naman natin itong lagyan ng sketch. Pwede gamitan natin ng pencil, pwede lagyan natin ng text, or pwede nating gamitin itong mga tools na to dito sa taas bago natin siya i-save as PNG or JPEG. So, pag i-save na natin, click lang natin itong save, then lagyan lang natin ng file name, then i-save na. Ito yung madalas kong gamitin snip and sketch, lalo pag gumagawa tayo ng exam online ng mga formula sa math. Ang ginagawa ko, ini-screenshot ko lang through this snip and sketch. For example, itong math formula. So, mahirap yan ilagay sa online, kaya ang ginagawa ko, ini-screenshot ko siya. Then, saka ko siya isi-save as PNG or JPEG. Ayan. So, mahirap kasing i-type yun sa online exam pag gagawa tayo ng exam. Then, isi-save lang natin. Number 2 naman is the Dictation Tool app. I-press lang natin sa ating keyboard ang Windows logo plus H. Ayan. Sabay nating i-press yan para magkaroon tayo ng parang microphone. Ito, makikita natin to. Pag press natin yan, ito yung Dictation Tool app. Yan, hindi na natin kailangan mag-type. I-dictate lang natin yung mga words na kailangang i-type. So, automatic yan. Once na dinictate natin, magkakaroon ng text. Open lang natin yung notepad na kung saan doon siya magdidictate or magta-transcribe. Ayan. For example, ito yung ating notepad. Ayan. I-press lang natin itong mic. Hello guys! Welcome back to my channel. Please do subscribe, comment, like, and click the notification bell. So, ayan, pwede nyong palakihan ng font, pwede nyong baguhin ng font style. So, ito yung madalas nating ginagamit pag
pag tinatamad tayo mag-type, yan, pwede nating i-copy-paste na yan mismo sa ating Word document or Microsoft Word. So, ayan. Okay, number 3 naman is the calculator app. Search lang natin, calculator. Ayan, built-in na yan sa ating Windows 10. So, hindi lang standard calculator ang pwede natin gamitin sa kanya. Yan, ito yung standard kasi, yung paggamit natin ng mga operation like multiplication. So, meron din dito pwede kang gamitin na currency. Hindi po na kailangan mag-search sa Google ng kung ano bang currency. For example, dollar to peso or dollar to euro. So, meron yan dito. So, ihanapin lang natin dito kung ano ba yung currency na gusto natin. Then, i-type natin kung 5 ba yan, kung 10 or $10 to peso. Ayan, $5 to peso. So, ayan. Automatic na si calculator na ang magko-convert ng gusto nating malaman na currency. Pwede ka rin dito mag-convert ng volume. For example, teaspoon to milliliters, cups to liters. Ayan. So, pwede kang mag-convert dito automatic. Hindi mo na kailangang pumunta sa Google. Ayan. Pwede mo rin gamit yung length. Mag-convert ka ng inches to centimeter. For example, 12 inches. Ilang centimeter ang 12 inches. So, makikita natin dito. Ilang millimeters yan. Ilang meters. Ayan. So, hindi na natin kailangang maghanap pa. Or pwede ka rin mag-convert dito ng temperature, Fahrenheit to Celsius. Or pwede rin ng speed, ng time, ng area, angle. Ayan. So, mas madali na siya. Degrees to radius, weight and mass, pounds to kilogram. Ayan. Number 4, video editor app. Search lang natin, video editor. Naka-built-in din yan sa ating Windows 10. Pwede natin gamitin pang-edit ng ating mga windows. Close natin to. Ayan. So, ito yon. May mga na-edit na ako dati pa. So, ito yung mga recent project ko. So, i-click lang natin tong new pag another project tayo na i-edit. Then, lagyan natin ng title. Then, pag naglagay na natin yung title dito, for example, project number 1, okay lang natin. Then, i-add natin yung video from our PC. So, hanapin natin yung click lang natin yung open pag nakapili na tayo. For example, ito. Then, i-drag natin dito sa baba. Itong parang storyboard. Then, ito naman yung previous screen natin. Pwede rin natin siya lagyan ng title or title card. Yung ating video. Pwede rin tayo mag-trim. Pwede maglagay ng text. Pwede maglagay ng motion. Pwede maglagay ng background music or audio. Ayan. Then, pwede tayo maglagay ng customized text. Pumili tayo ng design dito. So, marami tayong pwede rin gawin dito sa video editor sa Windows 10. Then, pag okay na, i-click nyo lang tong finish video sa taas. Then, number 5, last but not the least, is screen record. Ayan. So, pwede tayo mag-record ng ating screen. I-press lang natin sa ating keyboard yung Windows logo plus G. Then, lalabas tong setting for recording. Click lang natin tong capture pag mag-start na tayo mag-record. Adjust natin yung volume. Then, click natin yan. Then, click natin tong bilog na to pag start na recording. Then, stop or mute lang natin pag ayaw natin ng sound. Pwede rin natin gamitin ang shortcut keys sa keyboard, ang Windows logo, Alt R, para mas mabilis tayong mag-record. That's all for today. Hope you have learned something from my video. Thank you.